Usa ka mayong gabi mga angkolog, mga anti. Tugutin na sa ninyo ng mga inisad katahuran. Magandang gabi po sa inyo mga kabisyo. Ayan, kumusta na po ang inyong gabing ito? Lunes na Lunes. Siyempre bago natin kumustahin ang araw ng Lunes mo, kumusta naman po ang inyong weekend? Ha? Okay ba? Or medyo pagod? Or pagod-pod? O sana naman po ikaw ha, nakapagpahinga ka mga kabisyo ha. Ikaw Dodong, ikaw Inday, at siyempre sa ating mga angkol ug mga auntie, ang ating mga pamangkin. Kailangan po natin kahit isang araw or isang lang, sabihin isang oras siguro, no. Basta may may time na makapag-rest kayo, no, especially sa mga estudyante na laging busy, maraming ginagawa ngayon. Ano ba ngayon? Enrollment. Oo, parang naririnig ko parang mga first day of classes na siguro. Alam mo mga kabisyo, dahil nga itong nangyari, no, na iniba na yung school days, school year. Nako, doanan, naglibog nako. Hindi ko na alam, nalilito na ako kung ano ba talaga ang panahon ng examination, panahon na kung saan na yung bakasyon. Alam mo mga kabisyo, oo, malalaman lang ng mga magulang ngayon, mga uncle at saka mga auntie na examination. Alam mo kung bakit? Pag malapit ang examination, dahil nga bayaran na naman. Awards, mga uncle o mga auntie, no? Hirap dito. Anyways, hello. Ayan, sana naman yung Lunes mo naman medyo okay ba? Marami ba tayong nagawa sa yung pinagtatrabahuan? Ha? Okay ba? Okay yan, no? At sa gabing ito mga kabisyo, magandang pag-uusapan po natin, no? Siyempre, itong programa po natin mostly dito, yung mga alam mo nung dati. Oo, mahirap na, no? Pero ito mga kabisyo, yung napagdaanan po natin nung tayo ay nasa elementary pa siguro, no? Oo, ako naalala ko, high school na eh. Ano ba yung tinutukoy ko mga kabisyo? Yung pagkakaroon ng crush. Yawards, oh! Yawards, oh! Oo, siguro, ang naalala ko nung talaga yung crush ko nung sa high school. Oo, pero yung elementary, meron eh. Alam mo yung gaya-gaya? Oo, may nakita kasi akong kaklase na nagkakaroon siya ng crush nung kaklase namin. Halos buong classmates ko nagkaroon ng crush sa babae. Pambihira. Ay nako, pag nandyan yung crush, pagpaulaw-ulaw po down. Yung mga nahihiya ba? Alam mo, mga ganon, pag pinagpapawisan ka ng maraming singot, pag nandyan yung crush mo. Pero alam mo mga kabisyo, no? Yung pagkakaroon po ng crush po, ay isang normal po yan at natural na bahagi po sa ating buhay. Siguro nung dati, nagkaroon ka ng crush nitong babaeng to. So, nung lumaki na kayo at ikaw din, nagkaroon ka rin ng shota, nagkaroon ka ng girlfriend, sinasabi mo sa sarili mo, tingnan mo yung babaeng yan, no? Crush ko yan, no? Pero ngayon, pangit. Di ba? Parang sinasabi mo sa sarili, ba't ba nagkaroon ako ng crush dyan sa babaeng yan? Pero walang nang kwenta. Alam mo mga kabisyo, nararamdaman ito ng maraming tao sa iba't ibang yugto ng kanilang buhay. Nasa elementary, sa high school. Ang crush po ay maaaring maging inspirasyon o nagbibigay kulay sa araw-araw na buhay. Yawards, oh! Alam mo mga kabisyo, nung nagkaroon ako ng crush nung high school siguro, no? Yun, high school. Siyempre, ganado kang mag-aral. Ganado kang gumawa ng assignment. Kasi pag meron kang assignment, yung crush mo lumalapit sa iyo. Diba? Sabihin, Toy, may assignment ka. Siyempre, ikaw po, gikilig po. Nibukad po di mong atay. Di ba mga kabisyo? Tuwan-tuwa tayo pag lumalapit yung crush natin dahil nga isa sa mga pwede mong gawin. Kasi ikaw naman, hindi ka naman pangit pero ikaw ay pangitaunon. Ibig ko sabihin, nasa katamtaman lang yung beauty mo. Kaya hindi lumalapit yung crush sa'yo. Lumalapit lang siya sa'yo dahil nga matalino ka. Dahil nga magaling ka sa klase. Yun ang ina-idolize ng mga babae yan. O kaya naman baliktarin natin sa mga lalaki. Sa high school yan. Pag magaling ka sa klase, maraming magkaka-crush sa'yo. Yawards talaga. Basic yan mga kabisyo ha. Sa mga nasa kasi yun yung napagdaanan ko mga kabisyo eh. Hindi ako masyado doon sa attraction sa physical.
Pag matalino yung babae, magaling mag-English, ayan. Hulog na Totoy Bato, hulog ng iyang brief. Ayan po mga kabisyo. So yan po ang ating pag-uusapan dito. Pero meron po tayong mga ilang tips dito kung paano mo maaring harapin ang iyong feelings para sa iyong crush. Pero ayoko magbigay ng tips eh. Ang gusto ko lang pag-usapan dito is yung isa, mga sinyales na ayaw sa iyo ng crush mo. Di ba? Oh, may crush ka. Itong babaeng to. Sus, mistisa. Katsilaon. Siyempre, ikaw, mukha kang aliwas. Hindi ka naman mukhang unggoy, no? Siyempre, hindi naman gorilya. Pero alam mo, ang layo ng inyong level eh. Alam mo yung level niya, dito sa taas, ikaw, nasa ilalim ka lang, nagkakakrush ka. Nung nalalaman na ikaw yung nagkakakrush, ayun, mga sinyalis na ayaw sa'yo ng crush mo. Sige nga, punta ka nga sa aking fan page sa Totoy Bato Official at mag-comment ka doon sa pinost ko, no? Mga sinyalis na ayaw sa'yo ng crush mo. Gusto kong ito yung pag-uusapan para naman na maalala po natin, no? Siguro nung nauwi ka sa probinsya, nung nagkaroon na kayo ng reunion, no? Nakita mo yung crush mo dati, sabi mo, hindi pala maganda. Pangit pala. Bakit ba ako nagkaka-crush sa kanya? Siguro yan ang nasasabi mo kasi hindi ka sinagot. Bitter ang kagwang, di ba, Col? Di ba, auntie? O sa mga pamangkin ngayon, ano ba yung pamaagi? Ano ba yung ways ngayon, no? Paano mo ipakita yung crush mo sa ano mo? Pakita sa crush mo. Dati, iba eh. Nung araw, iba din eh. Oo, patago-tago pa eh. Siyempre, pag pumapasok ka sa school, sa classroom, daladalan mo yung yung pabango, Johnson. Dala din ng powder, pastilan. Nilalagay yan sa bond paper, no? Para hindi obvious na may dala-dala kang powder. Ayan po mga kabisyo. Yan po ang ating pinag-uusapan dito. Pag-uusapan natin yan sa ating programang Totoy na Love. Ako po si Totoy Bato. So, Totoy tayo hanggang alas 12 ng madaling araw. Dito lang po yan sa 90.7 Love Radio. Talaga namang paggabi, basic ng nakatutoy. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!